Magandang araw mga kakusina. Gagawa na naman tayo ng ibang recipe para sa mga vegetarian. Ito ay ang gisadong upo. Ang mga ingredients natin, in-slice natin ang upo, ganito, ng upo. Meron tayong sibuyas, bawang, tofu, atsuete, salt and pepper, patis, tsaka mantika. Gagawin na natin ngayon ang gisadong upo. Naglagay na ako ng oil dito. Lalagyan na natin ng bawang. Pag lang pabayaan, masunog yung bawang, no? Fry ko ng konti yung ating tofu. Lalagay ko ng ating sibuyas. Ito. Lalagay ko na yung ating atsuete water, no? Ang iba ginagamit nila atsuete oil. Sabay ko na yung konting patis, no? Medyo maalat po ang sangkap natin ng konti kasi matabang masyado ang ating upo. Salt and pepper. Ilagay na natin ang ating upo. Nagkakamali ako sa upo kasi sa Kapampangan, opo. Sa Tagalog, upo. Lalagay ko na ang ating upo. Yan. Takpan ko po siya at ilaw ko yung apoy natin. Iwanan po siya ng mga 5 minutes. Ito, luto na ang ating gisadong upo. Patayin ko na siya. Maglalagay na ako dito sa ating mga kakusina. Ito na ang ating gisadong upo. Cook from my kitchen to yours.